Hello guys and welcome back to my vlog. This is me, Randy Riding. So, una sa lahat, gusto ko humingi ng paumanhin kasi ngayon na ulit ako napag-vlog sa sobrang busy ng schedule sa work. So, what we have here is ito. Yan, ito yung bago kong bili na mugs. Okay, so ang mugs na to, nabili ko to kay Sir Chad Abila. So, shoutout sa iyo, Sir Chad. Ang color na in-order ko is black and silver. Actually, gusto ko sana yung chrome silver. And nagkakalaga siya ng 9,500. Pero sa pinagbibilhan kong iba, wala talaga available eh. Nag-message ako sa Lazada, Shopee, sa Facebook. Lahat sila walang available. Merong isa pero mahal ang benta niya. Masyadong mahal compared sa SRP na price. Kaya ang kinuha ko na lang is black and silver. And luckily, merong isa. Meron pang isang stock at ayokong maubusan kaya kinuha ko na kasi sayang naman, di ba? So, sa vlog natin ngayon guys, i-open natin to. Mag-unboxing tayo. At saka titingnan natin kung ano yung itsura niya sa likod or harap. Okay, so tara, buksan natin. Buksan natin. Wow! Oh my goodness, wait lang. Baba muna guys. Ayun, so ito na siya. Ayan, so ito na yung X-Speed mugs for Aerox. So ito siya guys. Maganda yung pagkakabalot niya sa loob kasi protektado yung dito. Yung dito na part. Dahil may ganito siya, hindi talaga magagasgas yung edges niya. Yan, kasi may protektado siya, tsaka nakabubble wrap. Maganda yung pagkakabalot niya. Wait, ano ito? What's this? Takip. Ito yung takip sa ilalim dito. Takip lang to. So, tanggalin natin yung balot. Okay. Oh, wow. Okay, alright. Wow, so ito yung ang gulong na to, ito yung sa harapan. Yan, ito yung front wheel niya. And ang color niya black and silver. Black and silver kasi ang motor ko kasi is color black. Black and chrome silver concept yung motor ko. And again, as I said kanina, gusto ko sana yung chrome silver pero walang stock kaya ito na lang. Pero okay naman, at least nakamura tayo kahit papano, di ba? So ito yung harapan niya. Yan, ito yung front wheel. Yan. And sa kabilang side, ganito lang siya. Dito ilalagay yung disc brake at saka yung speed sensor niya. And yung kung titingnan natin ang mas malapitan, ito itsura niya. Yan. Ang black niya, hindi siya black na matte, kundi ano siya, glossy yung black na part niya. At yung silver niya guys, maganda as in. Akala ko dati yung silver niya parang normal na silver lang, pero kung titignan mo ng mas mabuti, para siyang meron pa siyang linya-linya. May texture pa siya sa silver niya. As in, maganda siya. Okay, so ito yung front wheel niya guys. And check naman natin yung sa rear wheel. Yeah. Wow! Okay. Ayan. Tignan natin ito. Ito. So, ito naman ang sa rear niya.
Mas mabigat siya compared sa front wheel. Ito yung rear wheel niya guys. Yan. So same na halos. And ito naman itsura niya sa likodan na part. Ito. Yan. Yan. Ganyan lang siya. Yan. Nothing special. Pure glossy black sa likod. No? Yan. Yan. Okay. So far makinis siya. Ang ganda. Makinis. Ang ganda. Maganda. Ayan, so ito na yan siya guys. So, ang timbang nito, hindi ko sure. So, pero may timbangan kami. Pero ganito lang yung timbangan namin eh. Hindi ko lang alam kung gagana. So, itimbang natin. Ako na masasabi kung anong timbang niya. Okay. Hindi siya ganun accurate eh. Kasi linya-linya lang siya eh. Pero kung estimate natin, nasa mga 4 kilos and hindi siya 4 kilos and a half. Kasi hindi siya umabot sa gitna exactly. Nasa 4, sabihin natin 420. Yan, mga nasa 420 siya. So malapit lang. Mas magaan pala talaga siya compared sa stock mugs ng Aerox. So ito. And ang brand niya nga pala guys is X-Speed. X-Speed yung brand niya. Sila rin yung gumawa ng isa pang version ng X-Speed. Yung first version ng X-Speed. Ito kasi ito na yung version 2 eh. So may binibenta ba na X-Speed para sa ibang motor? Yes, meron, pero hindi ganito yung design niya. Kada motor may sarili-sarili siyang design. For NMAX, iba naman itsura niya. Pero yung ganitong design is specifically for Aerox lang talaga siya. So again, ito siya. Yan, black and silver. Yeah, baby. Okay, X-Speed. So again, ito yung rear wheel niya. And aray, bigat. And ito naman ang kanyang front wheel. So for your information guys, ang pagkabit nito, hindi siya palagi nakaganito. I mean sa isang side lang magkaharap yung dalawang mugs. Hindi. Ang sa front wheel, itong harapan niya, itong may design, nakaharap siya sa left side siya ng Aerox na harap. Kung nasa driving seat ka ng Aerox, so ikaw nag-drive or nakasakay ka sa Aerox, itong harap na to, itong face na to, nasa left side siya. While itong rear wheels din naman, ang rear wheel niya naman, nasa right side siya nakaharap. Kung nakasakay ka sa Aerox, nasa right side siya nakaharap. Yan. Pero I think reasonable naman siya. Bakit ganun? Kasi sa pagkabit niya rin eh. Basta kasi dito kung sa sa front kasi matatakpan lang rin kasi ng okay lang, matatakpan rin naman kasi ito ng disc brake eh. Kaya ayos lang. Kung sa durability naman, so far wala namang nakikitang negative reviews about dito. And nabasa ko sa description niya na lightweight lang siya, which is I think totoo siya. Lightweight lang talaga siya compared sa stock mugs ng Aerox. And gusto ko yung design niya kasi parang alien eh. Hindi siya yung pangkaraniwan na spokes design na straight, gano'n. Yung X-Speed mugs na katulad ng pang Mio na parang straight lang yung spokes niya. Ito kasi nakakaiba eh. Di ba? Okay guys, so again, ito na yung bago nating X-Speed mags for Aerox, color black and silver.
So guys, kung nagustuhan niyo tong review ko, make sure to like, subscribe to my channel, Randy Riding. I will see you on my next vlog. Goodbye!